Meron pong time na may pray po ako kay Lord yung matindi yung mga pagsubok na dumating. Hindi po basta problema lang sa finances, hindi lang sa family, yung sa mga kapatid sa gawain. Kasi as a leader po ng church, hindi lang po isang church yung binigay sa atin ng Lord, marami. Dumadating din po sa amin ni Bishop yung isang mabigat, kasi minsan yung gawain po yung aapektuhan. Pero may time po na talagang sobra na yung bigat, na parang hindi mo kakayanin kasi sabi nga nila pagka pastor ka, parang shock absorber ka eh. Lahat ng bigat, kahit nahirapan yung kailangan makita mo na wala lang, nandiyan si Lord. Sa sobrang bigat po, itinaan ko po talaga sa prayer. At napakabait po ng Panginoon kasi paparamdam talaga ni Lord na anak kanya eh. Kasi yung bang, di ba tayo pong mga Church of God, bride tayo ni Lord, tayo yung papakasalan. Yung nararamdaman mo ba si Lord yung talagang lover of your soul na talagang nararamdaman mo yung pagmamahal niya. Kaya ang bait talaga ng Lord. Pag naramdaman mo pala yung gano'n mga kapatid, walang agam-agam na maglilingkod ka kay Lord eh. Pag sinabi ng ating mahal na Bishop, punta tayo sa gawain, kagaya nito, pakita natin sa Lord na mahal talaga natin siya kahit maraming hadlang. Sa totoo lang, marami talagang hadlang bago ka makarating sa gawain ng Panginoon. Pero sabi nga, we fight a good fight of faith, we run a race, may takbuhan po talaga eh. Matibay nga sa panahon ngayon eh. Sabi po nila mga kapatid, ito daw po yung survival of the fittest, matibay. Kaya pag hindi ka matibay sa mga nangyayari po sa paligid, hindi mo kakayanin itong labanan na ito kasi hindi po biro-biro. Ang kaaway mo rito hindi mo nakikita. Physical, maaaring pagkahawa, magkakasakit, mamamatay. Ano pa, yung pagkain, walang makuha pagkain kasi walang trabaho. Pero kahit kailan mga ba, hindi talaga nagpabaya si Lord, pinapakain niya yung mga tao. Ito pa ang matindi mga kapatid. Ang sabi nila, ito daw po COVID-19, gawa daw po ng tao. No? Kasi kung hindi daw po ito gawa ng tao, pag sinabing pestilence, may mga lugar lang po na maaapektuhan. Pero ito, halos buong mundo. At yun daw pong virus na ito, kinirate daw po through computer. No? Alam naman natin sa computer, pag sinabing may virus, hindi mo na siya magagamit. Parang ginanong nila na yung virus na ito ay kinalat sa iba't ibang paraan. Pero through yung ating, high-tech, na through tao. At kung sabihin natin mga kapatid na sa tao man ito gawa o anuman, pinaitulot pa rin ng Panginoon. Naalala niyo po yung awitin ng Lord Heal Our Land. Lord Heal Our Land. Meron po yan eh. Iniisip ko po yung kanta nyo kasi lagi kinakanta po yung narinig ko. Sabi ko, kung tutuusin, nag-initial na si Lord mag-heal ng land natin eh. Naalala niyo po nung wala pang COVID, ang mga tao abala eh, busy, napakasaya ng tao no, kahit na mahirap, basta masaya sila. Nandyan yung, kumbaga kahit 24 hours yung kainan, 24 hours ka mag-shopping, pwede eh. Kumbaga yung kahit na mahirap, nai-enjoy yung buhay. Pero nung dumating po yung virus na to, biglang para nag-stop, di ba? Para nag-stop yung paligid. Pero sabihin natin na good or bad, yung naging resulta nito, meron talaga tayo natutunan. Kung totoo, titignan po natin yung sinasabi nila na bad situation, hindi pa rin po bad eh. Kasi bakit? Yung mga tao na abala po, na wala ng panahon para sa pamilya, wala ng panahon sa Lord, nagkaroon ng panahon eh.
Yung mga industry natin na nagbibigay pollution sa paligid, na stop. Kaya gumanda yung ating paligid. Tapos, dumarating pa yung mga weather, no? Yung ating mga isip na maraming iniisip tayo na pupuntahan, gagawin, na-stop lahat yun eh. Sa palagay yung mga kapatid, yung panahon nga ni Noah, abala ang lahat, masaya, nagkakasala, nagiinuman, nagkakainan, siguro overnight din yung mga party-party. Pero, nung nagawa po yung arka, nag-stop din po sila. Siguro marahil mga kapatid, kahit gaano kakaabala nung panahon ni Noah, pag pumapatak na ang ulan, nag-i-stop sila. Lalo yun mga kapatid, hindi lang 1 linggo umulan. Ang sabi po ng Bible, si Noah ay pumasok ng arka at the age of 16. At lumabas siya ng arka is 61 years old. Ilang years po yun? Halos 1 taon po yun. Tayo 3 buwan pa lang. Pero ang mga tao talagang parang wala na silang kapag-apag-asa. Ito mga kapatid na nangyari po sa bansa natin, ito po ay pagtulong ng Diyos sa lahat ng tao para mamahinga at kausapin nila ang Panginoon. At yung sinasabi nilang nagutom sila, nahirapan sila, meron po nangyari pero halos lahat mga kapatid nagkaroon ng opportunity. Sa totoo lang mga kapatid, sabi dun sa ibang bansa, sa China, mamamatay. Sa Amerika, mamamatay. Pero pagdating daw sa Pilipinas, bili kayo ate, bili kayo kuya. Ibig sabihin maraming nagka-negosyo. No? At ito po mga kapatid ay patunay mga kapatid na pag ang Diyos sa isang bansa ay kinikilala ang Panginoon. Nandun yung ating, sabihin natin yung provision. Hindi tayo talaga pababayaan ng Panginoon. Kaya lahat ng pinagpala ng Diyos sa panahon ng tag-hirap, magsabing Amen. Sabihin mo sa katabi mo, tagumpay. Sabihin mo sa kanya kahit malayo ka, sis, tagumpay na tayo. Sis, tagumpay na tayo. Sis, tagumpay na tayo. Brad, tagumpay na tayo. Amen? Praise God. Pagkapakan naman natin ang Diyos. Tagumpay pa na tayo eh. Grabe mga kapatid. Kaya huwag po tayo malulungkot, no? Kakawawa po yung mga kapatid natin na natatakot pa hanggang ngayon. No? Tignan nyo, wala nga tayong mask ngayon, no? O, di ba? Kasi mga kapatid na lang natin nandiyan si Lord sa puso natin, baka magkakaroon ng buwang virus. Eh, malinis ka eh. Alam ni Lord yung kaibuturan ng puso mo, ba't papasok ang virus dyan? Eh, malinis ka na ni Lord. Gawa po ng kaaway niya, kaya hindi siya makakapenetrate pag ang anak ng Diyos ay maayos. Naniniwala po ba kayo doon? Opo. Kaya mabuhay po kayo ng walang takot sa kaaway. Matakot ka kay Lord kung gumagawa ka ng masama kasi may palo. Okay? At alam niyo mga kapatid, nag-prepare po ako ng lesson. Actually, ang sabi po doon sa lesson ko, yung 7 churches. Alam po natin na ang salita ng Lord is past, present, and future. Pagka sinabi pong past, yung mga nahula sa Old Testament, naghanap na po yung iba. Sa present po, yung panahon ni Kristo, present hanggang ngayon, nangyayari po yung mga ugali, yung diniscuss kanina ni Pastor J.R., nangyayari, yung mga sign, present eh. Pagdating po sa future, saan po natin titingnan? Nandun po sa Book of Revelation. Isa po yun sa pagpapahayag. Although, hindi po natin lahat yun ma-discuss at saka yung iba medyo malalim po na hindi pa natin natatarong. Pero pag pinagbigyan po tayo ng Lord, nawaan po natin yan. Basta ang mahalaga po, maghanda po tayo. Sabi mo ulit sa katabi mo, handa ka na ba? Yan. Makikita natin, mag-engage po natin ngayon kung ano yung kalagayan natin sa harap ng Panginoon. At anong klaseng church ka?
nadadatnan ng Panginoon. Kasi itong pag-aaralan po natin ito is the 7 kinds of church. No? 7 numero to. Sabi God's number. At ito po yung nangyayari sa mga church. Hindi ko po masasabi na ganito po talaga yung mangyayari o nangyayari. Pero yun lang po yung kung ano po yung nasa Bible. Yun lang po yung ating pag-aaralan. No? At alam ko po, pag sinabi ng Lord, wala pong pagkukulang yan. Wala pong sabihin natin na lapses. Pag sinabi ng Lord na 7 iglesia, tignan natin kung anong character. Kasi yung iglesia po na yan, nadadatnan ng Lord, yan po yung mga ira-rapture. At kung ano po yung gates natin sa church sa kinabibilangan natin, yun po yung kukunin talaga ng Panginoon, yung karapat-dapat na iglesia. At alam naman po natin mga kapatid na tayo po ay iglesia ng Panginoon. Isa po tayo. Pag nabuo po tayo, yung mga tinubos, binago at pinatawad ng Panginoon, nilinis sa kanyang banal na dugo, pag nagkaisa po tayo, nagiging isang iglesia po tayo. Pero tayo mismo, na mananampalataya, templo na po tayo ng Panginoon. Lalo na po pag nananahan ng Holy Spirit. At yung pag-rapture po ng Lord sa churches, kailangan na niya yung churches, yung mga grupo ng mananampalataya. Yung sabi nga kanina ni Pastor Baby, kailangan banal at saka righteous. No? Kasi marami pong nagsisik ng kingdom of God, pero yung righteousness, katugtog po yun. Seek ye first and His righteousness. Marami po itong natawag sa Lord. Yung sinasabi, Lord, Lord, di ko kayo kilala. Kasi sinisik lang nila si Lord, pero yung righteousness nawawala. At yun po yung gusto ni Lord na makita sa mga anak niya. Pagka may righteousness po kasi, mga kapatid, sabi nga yung katuwiran, nagpe-prevail po yung justice. Pag may justice ka, nababalansin mo yung buhay mo. Nababalansin mo yung pakikipagrelasyon mo sa Panginoon, napapriority mo siya, nababalansin mo yung sa kapwa mo na kahit galit na sila, hindi ka pa rin galit, pinapatawad mo sila, nababalansin mo yung kapwa mo, natutulungan mo sila. Kumbaga sabihin na natin sa salita na bumait ka, bakit nga si Noah ganun eh? Lahat ng tinatawag ng Lord, righteous, upright, kasi mabubuti po yung kanilang mga ginagawa. Hindi lang po sila kumikilo sa kalooban ng Lord, kundi talagang ipinamumuhay po nila. Kaya praise God, unang churches po na ating pag-aaralan. Ano po sabi dyan? Efeso po. Actually, ito po yan. Ito po yung churches na babanggitin po natin. Ang sabi po dyan, una, Efeso. Pangalawa, Smyrna. Pangatlo, Pergamo. Pang-apat, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. Okay. Ma'am, iiklaan na lang po natin. Ito pong Efeso, itong unang church, ang sabi dyan, alam ko rin na matyaga ka. Lahat ng matyaga magsabi amen. Hindi lang matyaga, nagtiis ka pa. Nagtiis ka ng maraming hirap, alang-alang sa akin, at hindi ka sumuko. Ayan. Sign po yan na warrior ka, kasi hindi ka sumusuko eh. Gusto ni Lord yan. Okay, ano po ang, sabi natin ito yung kalakasan na Efeso, pero may kahinaan po siya. Ano po yung kahinaan niya? Subalit may isang bagay na ayaw ko sa iyo. Ano yon? Iniwan mo na ang pag-ibig mo nung una. Tignan nyo, take note mga kapatid ng church na ito ha. Siya po ay matyaga at sabihin natin na hindi siya sumusuko. Pero ano po yung nawala sa kanya? Yung first love niya kay Lord. Ganyan po ngayon ang mga Kristiyano, ito nag-COVID lang eh. Nung una, nung wala pa yung COVID, talaga araw-araw nasa gawain, araw-araw nagpe-pray, araw-araw talagang gusto niya on the go siya sa gawain. Pero nung nag-COVID, nagpahinga na rin. No? Nawala yung kanyang first love. At pag hindi po nila yung pinaglabanan, tuloy-tuloy yan mga kapatid. Kaya tayo po, kanina sinabi natin, tayo po ay nagtagumpay. Tingnan mo ulit yung katabi mo, nagtagumpay tayo. Amen? Nagtagumpay. Kaya ibig sabihin yung first love mo, pinapainit mo. Ha? Kaya yung first love natin kay Lord,
Huwag natin hayaan maiwan lang sa bahay kasi pahinga ngayon eh. Huwag po tayong papayag. Basta may gawain, punta po tayo kagaya sa linggo. Alam ko po yung mga domain church, first Sunday nyo. Kaya magsipag po tayo. Okay, ano pa po? Yan ang kanyang kahinaan. Although matyaga siya, nagtitiis siya, pero ang kanyang kahinaan yung first love niya, tumaklay siya. Pero ano mga kapatid, ang sabi po ng verse 7, ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ayan, ang usap ng Panginoon, Ang sabi niya, sa magtatagumpay ay ibibigay ko ang karapatang kumain ng bunga ng punong kahoy na nasa paraiso ng Diyos. Tignan niyo mga kapatid, may paraiso po ang Diyos, At kung bakit kasaganang kumakain, kasi yung first love mo kay Lord, nandyan. No? Magtagumpay tayo mga kapatid para makamit po natin yan yung tayo po ay bibigyan ng karapatan. Hindi po lahat kay karapatan. Kaya kung ikaw mga kapatid ay nagtsatsaga, nagmamahal, at ang first love mo ay hindi nawawala, asahan mo po yung blessing na yan. Na tayo ay kakain ng punong kahoy ng buhay na makikita sa paraiso ng Diyos. Isa po yan sa reward ng Panginoon. Kanina, nakikita natin yung mga sign, yung mga ano sa labas, yung mga palatandaan, yung pagbabalik. Ito naman po, pinapakita sa atin ni Lord, yung magiging reward natin doon sa mga nagtatagumpay. Amen po ba? Naniniwala po ba kayo magtatagumpay kayo? At to the end? Mahilig na. Ay, alinlangan. Huwag po tayo mag-alinlangan. Basta yung first love mo kay Lord, ipapalingasin mo yan. Di ba po may kasabihan, first love never dies? Di ba? Pero iba namatay na rin yung first love nila. Kung namatay na yung first love mo, gawin mo ng first love si Lord para mas masaya. Amen? Kasi, yan yung pangako ni Lord, Magtsatsaga ka, nagsisipag ka, pero yung first love mo, buhay, yan, meron tayong ano yung tree of life. Makikita natin ang paraiso ng Diyos. Pangalawa po, yan lang muna si Efeso. Ngayon, kay Esmirna naman po tayo. Sino ba ito si Esmirna? Mga klase po ito ng mga iglesia. Alam niyo naman na Lord, mahilig sa parable. No? Pero dun daw sa mga anak ng Diyos na tapat, ipapaunawa sa atin ng Panginoon yan. No? Okay, ano po sabi dyan sa 2? Alam ko ang mga kapighatian na dinaranas mo. Yan, may mga suffering kayo. Alam ko, lahat tayo meron yan. Alam ko, mahirap ka. Ngunit ang totoo'y mayaman ka. Mayaman po ba talaga tayo? Mahirapan din. Mahirapan din. Kasi nahirapan pumunta dito kaya mahirap Wala daw sila sasakyan. Kaya lang tayo, Lord, binigyan nga ng sasakyan. Tingnan mo nga yung sabi ni Pastora Baby, detalyado. Binigay di ba? Sinabi ng Lord na totoo daw mayaman ka, kaya lang ang isip mo mahirap ka. Kaya nahirapan ka talaga. Nakasawa ang faith mo, kapatid, para ma-enjoy natin itong pangako ng Diyos. Ano ba po? Nalalaman ko rin ang mga paninirang puri sa iyo ng mga nagpapanggap ng mga Hudyo, ngunit ang totoo sila yung mga kampo ni Satanas. Alam niyo po ba yung sinasabing nagpapanggap ng mga Hudyo? Yung po yung kunyari anak sila ni Lord, yung hindi nga nakikita sa buhay nila yung pagkakristano. Yung mga nagbabakay, yung nag-gossip, yung naglalamang sa kapatid nila, yung mga nagpapanggap ng Hudyo. Meron po talagang false brethren. Kaya mag-ingat po tayo. Bakit? Kampun daw sila na kakaaway. Kaya kung ikaw, anak ng Diyos, kailangan kay Lord ka. Huwag kang gagawa ng masama sa kapatid mo. Ayan sinabi po bago kampun ng kaaway. Ayan meron yan paghihirap, kapighatian. Wala pa exempted yan. Lahat po tayo. Ano po ang paalala dyan? Susunod na verse. May susunod na verse.
Ito, sabi na naman ng Spirit ni Lord. Ang lahat ng may pandinig ay makinig. Sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. May paalala rin uli si Lord Lahat ng iglesia may mga pahayag ang Panginoon. Lalo po ngayon, panahon ng pandemic, maraming tao natatakot. Manungusap po talaga ang Panginoon. Ano sabi niya? Ang magtatagumpay ay hindi masasaktan ng pangalawang kamatayan. Grabe. Una, bibigyan tayo ng fruit of life sa paradise ni Lord. Pangalawa, pag ikaw ay inuusig, sinasabihan ka ng hindi maayos, pero nagtagumpay ka, ano yan? Wala kang second death. Di mo mapitik man ang kamatayan, mga kapatid. Grabe, no? Meron tayong, yung rapture na yan, siguro. No, yung hindi nakakatikim ng kamatayan, kagaya nila Enoch, Elijah, hindi sila, si Moises, hindi nga siya dinibig, pero si Lord ang kumuha sa kanya. Wala nga siyang yung libingan Pero nung nag-transfigurate, nandun si Moises. Natikman nila yung walang kamatayan. Kaya kung gusto mo na matikman yung kamatayan, pasahan mo ang pag-uusig. Pasahan mo ang mga paninirang puri sa iyo. Huwag mo silang awayin din. Imbis na hindi mo maranasan yung pangalawang kamatayan, paaga ka. Kaya puli ng Diyos, pasahan mo natin dahil ang magtatagumpay daw po ay hindi masasaktan ng pangalawang kamatayan. Sunod po yan. Kaya ano po yan, ha? Sino yung pangalawa? Si Smyrna. Si Peso. Ito naman po si Pergamo. Yan, yung pangatlong klase ng iglesia. Subalit may ilang bagay na ayaw ko sa iyo. May ilan sa inyo na sumusunod sa katuruan ni Balaam, na nagtuturo kay Balak upang mahikayat ang mga Israelita na magkasala, kaya't sila'y kumain ng mga pagkain inihandog sa mga Diyos-Diyos at nakiapit. Okay, yan yung mga nakikisaw-saw po sa mga ibang turo. Yung sinasabi lagi ni Bishop no compromise. Pag dilim talaga yan. Pag liwanag talaga yan. Huwag po kayo mamangka sa dalawang ilog. Pagkat ang puso mo'y malulunod. No? At kaya, gusto ni Lord, straight forward. Pag ang tingin mo, diretso, di ba ganda tignan? Pero subukan mo yung mata mo sa liwa, yung parang duling, di ba, sagwa? O kaya bulag? O kaya yung mata mo, diretso, tapos yung sa, ano tawag nila, banlag? Pero pag ang mata mo maganda, diretso, di ba? Maganda ang tignan. Pero pag ang mata mo may diferensya, parang nakakaawa tignan, di ba? Parang hindi ka makatingin ng maayos pagka gano'n. Ganon din po sa ating paglilingkod kay Lord. Kung gusto mo na makaharap si Lord, pagdating ng araw ng face-to-face, yung paningin mo, ilong mo sa Kanya para hindi ka matukso. No? Kasi marami pong gawa ang kaaway. Ang sabi dito, kilala niyo po ba si Balaam? Sila Balaam po, propeta po yan. Kaya nga, kinukonsider po yung mga nagtuturo na mga guro, mga propeta, na pag mali yung tinuturo nila, sila po ay mga false prophet o false teacher. Kasi lihis po yung kanilang mga tinuturo. At bukod doon, mga kapatid, yung gawa pa ng mga paghahandog sa mga idols, ginawa nila, kaya hindi nalugod ang Panginoon. Ano po ang pinapasabi ng Espiritu ng Diyos? Sundin natin. Okay. Ano yung paalala? May paalala rin si Lord. Kaya pagka tayo po'y nakakamali, nagpapaalala si Lord. Kaya makinig daw po tayo. May pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Tayo po yan, mga anak ng Diyos. Kinakausap tayo ng Espiritu ng Panginoon. Ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong pagkain. Bibigyan ko rin siya ng batong puti, o batong buhay ito, na kinasusulatan ng isang bagong pangalan na walang sino mang nakakaalam maliban sa tatanggap niyon.
bibigyan, marahil ito mga kapatid, kapabuhin din ni Lord yung pangalan natin eh. Kasi lahat yung tinawag ni Lord, binago niya yung name eh, kagaya ni Pedro. Ang pangalan niya dati, Caiphas. Ano ba yung... tapos naging si Peter siya, si Pedro siya, si Jonas. May marami po siyang binagong name. Kaya tayo po, pagka tayo binigyan ng Lord ng pagtatagumpay, sigurado may regalo kayo kay Lord, batong buhay. Nandun, nakaukit yung pangalan ko, pangalan ng Panginoon natin. Ang sarap ng mga kapatid. Kaya makinig po tayo sa pinapasabi ng Espiritu. Doon sa mga papasa at hindi makikipagkunaiban o makikiisa sa mga turo ng pagsamba sa Diyos-Diyosan o pagkain ng handog o pakikiapi. Ibig sabihin pure. Dahil kailangan po yung paglilingkod natin puro. Wala tayong ibang motibo. Kasi yung iba mga kapatid, naglilingkod kay Lord kasi meron po silang hinihingi kapalit. Wala po. Basta maglingkod tayo sa Panginoon ng tapat. Kung bigyan tayo ng Lord, salamat. Kung hindi, salamat pa rin. Ang reward naman natin, ang hindi, mga kapatid. Meron tayong pangalan sa Panginoon. Sige, nandiyan makikita pa po natin. Sa Tiyatira. Pang-apat na po yan, no? Alam mo ang ginagawa mo, ang iyong pag-ibig. May pag-ibig yan, may katapatan, may paglilingkod at pagtsatsaga. Katangian niya ng mga Kristiyanong matatapat. No? Nalalaman ko ang mga ginagawa mo ngayon at higit kaysa nung una. Tumindi yung love niya kay Lord. Kung dati lang siyang tapat, naging mas matapat. Kung may pag-ibig siya, lalong pinagiging yung pag-ibig, paglilingkod at pagtsatsaga. Ang ganda na ng karakter niya, mga kapatid. At higit doon, dinobli niya pa yung kanyang katangian. Pero may paalala pa rin si Lord. Ano yan? Ngunit ito ayaw ko sa iyo. Pinapayagan mo si Jezebel, ang babaeng nagpapanggap na propeta, na turuan at tinlangin ang aking mga lingkod upang makiapit at kumain ang pagkain inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Alam niyo po ba si Jezebel? Type po siya ng word, yung mundo. No, sabi ng Lord, bago na kayo ng pag-iisip. Huwag na kayong don't conform in this world, but be ye transformed in the renewing of your mind. Minsan, masipag ka, may pagtsitsaga, love mo si Lord, pero yung kaisipan mo makamundo. Ano yung makamundo? Nanlalamang sa kapwa, sinungaling, andun mga idolaters. Kasi pwede ka naman magsabi mo tapat kay Lord. Sabihin mo na naglilingkod ka kay Lord. Pero yung mind, yung heart mo, malayo pa kay Lord. Alam ni Lord kasi yung puso natin eh. Alam ni Lord yung mind natin eh. Alam ni Lord kung fair and just ka. Alam ni Lord kung nalalamang ka, hindi ka fair. May parusa po yan, mga kapatid. Kaya magbago na po tayo. Kung meron tayong mga katangian na magaganda sa Lord, i-doble daw natin yan. Kung pag-ibig daw, yung purong pag-ibig yan, wala na, kaya umahal yung kapatid mo kasi may pakinabang ka. Kaya katapat kasi meron kang gusto. Bakit? Kahit gano'n ang katangian mo, para kang nagmamahal kay Jezebel. Ano ba si Jezebel? Pinatay niya yung mga propeta ng Diyos eh. Minsan, likod na ng Panginoon, kaaway mo pa eh. Minsan, kapatid mo na sa Panginoon, hindi sa pinapatawad mo, hindi mo napapatawad. Baguhin po natin yan. Ayaw ni Lord na meron tayong mga ganung katangian, idoble raw natin. At huwag tayo magpa-compromise kay Jezebel. Yung takbo po ng mundo ito. Alam niyo yung takbo ng mundo. Alam niyo yung color ng mundo. Huwag po tayo magpatukso dyan. Malalayo tayo sa Panginoon. Tingnan niyo ang reward pagka tayo po nagtagumpay. Sa magtatagumpay, at tutupad ng ipinapagawa ko. Pinapagawa ng Diyos yan eh. Maging pure yung ating paglilingkod. Hanggang wakas. Hindi pa sa mandala, habang nabubuhay
magbago tayo. Habang may pag-asa, habang buhay tayo, improve natin yung ating sarili. Kung dati tayo hindi tapat, maging tapat na tayo. Kung dati hindi tayo maasahan, dapat maaasahan na tayo. Kung dati tayo walang love, konti-konti lang, mahal mo lang yung nagmamahal sa'yo, doblehin mo, pati yung mga hindi ka ibig-ibig, mahalin mo. Grabe, no? Kasi pag nagtagumpay ka naman, gagawin naman ni Lord yung promise niya, ano po yan? Ibibigay ko sa kanya ang pamamahala sa mga bansa. Hindi siya papagpalain ka ng Panginoon. Di ba yung mga ibang tao, kaya gusto nilang gumawa ng advance sa kapwa nila kasi gusto nila ng blessing. Gusto nila magkaroon ng yaman. Gusto nila na masenso buhay nila. Gusto nila na ma-uplift ang buhay nila. Kaya nanlalamang. Pero hindi ayaw ng Lord. Kaya kanya i-bless, basta tayo po ay sumunod. Amen. Punta na po tayo kay Sardis. Ano ba Sardis? Sardinas ba ito? Na nakalagay sa lata. Si Sardis. Sabi niya diyan, kaya gumising ka. Palakasin mo ang nalalabi pa sa iyo upang hindi ito tuluyang mamatay. Sapagkat nakita kong hindi ganap sa paningin ng aking Diyos ang mga nagawa mo. Ito, mga nagtutulog-tulugan. Lahat ng tulog, magsabi, Amen! Gising lahat. Praise God. Alam niyo mga kapatid, may mga Kristiyano kasi natutulog eh. Oo. Yung parang wala nakikita, parang nagbubulag-bulagan. Saan nyo? Yung utos nila, yung simple na lang eh. Yung sabi nila, lalaanin nyo ang Sabat. Yung iba, mas pupunta pa dun sa birthday, pupunta pa sa party bago sa gawain. Lagi nag-i-excuse. Pwede ka naman makiparty pagkatapos ng gawain eh. Unahin mo si Lord. Sabi tagal mo na worker. Sabi sa'yo, bigay mo yung ikapo mo. Di mo ba nagpilibigay? Bigay mo. Para pagpalain ka ng Lord. Kasi kakailanganin sa gawain yan. Okay, yan. Ayaw ni Lord na tutulog-tulog ka, kailangan gumising ka. Sabi mo nga sa katabi mo, gising. Marami natutulog ngayon. Ano oras na? Stress. Marami natutulog. Marami naanto. Okay. Para daw, kailangan magising ka daw para hindi ka daw tuluyang mamatay. Yung mawala ka. Mawala ka sa paglilingkod sa Lord. Kasi tinatamad ka na, inaantok ka na, napapagod ka na. Yung mga dahilan na ng mga Kristiyano matagal na sa Lord, alam ko na yan. Hindi ko na pag-aaralan yan. Tsaka na lang, kasi may gagawin pa ako. Busy ako. Yung mahilig po na mag-excuse na sa Panginoon. Pero nung bago siya kay Lord, lahat ng gawain ng Lord, pinupuntahan niya. Lalaki siya, kahit gawain ng kababaihan, pupunta siya. Ganun siya kainit, mga kapatid. No? Pwede rin atinan yung mga kabataan, kahit may edad siya, pupunta pa rin siya kasi ganun siya kainit. Ngayon, gano'n ka nakainit? Titingnan niyo mamaya. Pag hindi ka mainit, hindi ka malamig, tignan mo kung ano gagawin sa'yo ng Diyos. Kaya lahat ng mainit sa Lord, magsabi, Amen! Yan, nakasan nyo. Gagawin natin sa tulong ng Panginoon. Magtatagumpay tayo mga kapatid, kahit na sabi mo na nagbubulapay ka na sa pagsunod. Tuloy ka lang, huwag ka hihinto kasi wala pa tayo sa finish line eh. May finish line tayo mga kapatid. Yung dardan tayo ni Lord na talagang sinisikap natin. Alam ni Lord naman yun eh. Alam naman ni Lord wala ka ng lakas eh. Sabi niya nga, ipunin mo pa rin yung lakas mo eh. Alam na ni Lord kung nagsasawa ka eh. I-repress mo yung mind mo kasi may labanan talaga mga kapatid. Kaya kung hindi mo na kaya, manalangin ka. Okay? Ano pa po? Yan. Ito naman ang premyo mo kay Lord. Pag lagi kang gising, pag lagi ka on the go, dadapitan ka raw ng puti eh. Ay, grabe, white garments of praise, white garment. Alam niyo ba, pag nakadamit ka ng nakaputi, ikaw yung bride, ikaw yung isa sa pinili ng Panginoon na pakasalan. At hindi ka na kailangang buburahin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko siya sa harap ng
kanyang mga anghel. With honor ka pa sa Panginoon eh. Yung Book of Life, nakalista yung pangalan mo, hindi buburahin eh. Alam niyo mga kapatid, kung sa school, may mga award. Kung sa school, pag may honor, may award. Eh lalo kay Lord, may recognition, may awarding. Oh, kaya mga kapatid, magsikap po tayo na magtagumpay. Tulungan tayo ng Panginoon. Oh, pagka ikaw ay laging gising, masaya ka sa paglilingkod, nakadawit ka na ng puti. Oh, hindi mo na kailangan bumili ng tithe at saka sunrocks. Sa paningin ng Diyos, nakaputi ka na. Kasi gising na gising yung faith ko sa Panginoon eh. May pagpapala o wala, praise the Lord. Pupunta sa gawain o, sabihin pa, ay hindi ako makakarating kasi tinatamad ako. Hindi ka nakadaling puti nun. Kalahati lang. Puti, kalahati, puti. Yung kalahati itim. Eh gusto ni Lord mga kapatid, puti eh. Kaya maging gising tayo sa paglilingkod. And everybody say amen. Amen. Ito po, Philadelphia. Pang-anim na po, isa na lang. Sapagkat tinupad mo ang aking utos na magtiis. Oh, tama ba yun? May, ano pa yun ah? May ano pang Lord sa kanina. Okay. Sapayag ka na ba? Oh, yan. Okay na. Hindi, punta tayo sa number 7. Yung last. Last na lang. Kasi Book of Life naman yung award dun sa ano eh, sa huli. Yung Laodicea, ito na. Ang Laodicea, ang Philadelphia wala pa. Hindi pa natin na ano yun, di ba? Yung muna, Philadelphia. Ilas natin ang Laodicea. Pampito po yan eh. Ayan. Sapagkat tinupad mo ang aking utos na magtiis, lahat na nagtitiis, magsabi, Amen. Ayan. Iingatan ka raw. Huwag ka mag-alala sa pagtitiis mo, iingatan ka sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Yan, nangyayari na po yan, lahat na-suffer sa COVID. Nandiyan naman ang pag-iingat ng Diyos sa atin eh. Di ba? Ano ba po? Nagtitiis tayo lahat ngayon. Darating ako sa madaling panahon, kaya ingatan mo kung ano ang nasa iyo. Upang hindi maagaw ni naman ang iyong gantimpala. O may reward na, meron ka ng hawak-hawak na gantimpala. Kahit marami kang pagsubok, iniingatan tayo ng Panginoon. Kaya panghawakan daw natin niya maigi. At huwag mo hahayaan na agawin yan. Sino aagaw niyan? Si Satanas. Sino aagaw niyan? Pag ikaw ay nagtulog-tulog, mananakaw yan. Paano ba yan mawawala? Pag ikaw, mga kapatid, ay hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos, mawawala yan. Mamamatay yung faith mo kay Lord pag hindi ka gumising. Ano ba? Pero sabi naman ng Lord, mga kapatid, madaling panahon na lang. Malapit na. Malapit na po tayo sa finish line, kaya gawin na natin yung the best. At ito naman po ang sabi ng Lord, ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya lalabas doon. Pag sinabi haligi, yung mga ganyan ata yun, no? Pundasyon. Ibig sabihin, pag pundasyon ka, matatag ka na. Hindi ka na nagigiba, kahit walang pagpapala, kahit walang sabihin mo na yung gusto mo, hindi dumarating, okay, maraming umuusig sa'yo, maraming nagsasabi sa'yo na hindi maganda. Pero dahil ikaw ay haligi ng templo ng Diyos, hindi ka na uuga, hayaan mo sila, bahala na si Lord. Masaya ka. Hindi ka naaapektuhan sa mga nangyayari. Maging yung kahirapan nga mga kapatid eh. Maging yung mga pagsubok ng buong bansa eh. Di ba yung COVID ngayon, buong bansa, hindi lang naman sa Pilipinas eh. Yung iba nga mas masahol pa eh. Sa atin nga, free na nga tayo lumabas-labas eh. Ay, grabe mga kapatid, ang pangako ng Diyos sa kanyang mga iglesia. Kaya lahat daw ng may pandinig, ay makinig sa pinasasabi ng Espiritu ng Diyos. Ano ba po? Hindi matapos yun, sister. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang Luzon. Ito ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit,
Buhat sa aking Diyos, isusulat ko rin sa Kanya ang aking bagong pangalan. Praise God. May promise po si Lord. Yung kanyang kingdom, papa sa atin. Okay, Laodicea na tayo. Number 7 na po. Alam ko ang ginagawa mo. Alam ni Lord yung ginagawa natin. Anong ginagawa natin ngayon? Nakikinig, nag-aayuno. Masarap ba yun? Pagtitisyon, di ba? Yung iba. Natutulog, nanonood, kumakain. Alam niyo mga kapatid, nakakatuwa nga. First week ng July, first Saturday, nakarating tayo. In 3 months, wala tayong kay Lord na fellowship na ganito. Sayang mga kapatid, hindi sila nakarating. Nakakalungkot. Kahit po may distancing mga kapatid, may paraan. Ang bawat puno na talaga tayo, may kwarto pa doon, mayroon pa doon sa labas. Wala po. Si Brother Oscar, batang-bata, bata-bata, nakarating. Yung mas bata sa kanya, wala. Wala kang maidadahilan. Alam mo, hindi ka malamig. Hindi mainit. Mabuti pa sana kung ikaw ay malamig o mainit. Mainit ka, di mainit. Malamig. Ito, malahininga eh. Alaala yung malahininga. Minsan yes, minsan no. Minsan pupunta sa gawa, minsan hindi. Parang gano'n, siklot-siklot. Ayaw ni Lord. Ano sabi dyan? Magtatagumpay. Hindi yung i-spew out, isusuma kita. Andiyan ba? Wala Ang magtatagumpay ay bibigyan kong karapatang umupo sa katabi ko sa trono. Tulad ko na nagtagumpay, nakaupo. Yan ay reward eh. Pero yung gagawin ni Lord doon sa malahininga, isusuma niya raw eh. Kaya kung maglilingkod tayo kay Lord, yung mainit na, siyempre. Gawin na natin yung the best. Kasi the best si Lord eh. Kaya ina-expect niya sa ating mga langit, the best din. Yung babangusam niyo ba? No? Pag hindi kasi the best, hindi yan babangusam niyo kay Lord. Ayaw niya. Okay? Yung nagko-compromise ka. Ano pa po? Yung last na, yung ating conclusion. Okay? Ang conclusion po natin dito sa Jude. Thank you, Lord. Palapakan natin muli ang Panginoon. Okay, yan po yung sa kakayanan ko po mga kapatid, yan lang po yung 7 iglesia na ipinapayag sa atin ng Panginoon. Hindi tayo Laodicea, hindi rin tayo sabihin natin ng magandang katangian ng yung pangalawa, yung Pergamo, o Philadelphia. No? Meron silang love, kaya nag-doublein natin. Yung doublein natin yung love natin kay Lord, yung pagtsitsaga, yun ang magandang character. Kasi lahat naman yung may reward eh. Pero yung church ka na nag-compromise ka kay Jezabel, yung paglilingkod mo na sabi na kumuha ka ng turo ni Balaam, yan yung mga malilito sa mga yan, yung lang, hindi naman masama yung himala. Pero pag sinabi nila, nag-himala si Gano kasi si yan gano'n. O kaya nakausap niya yung si ganito, yung espiritu, kinausap siya, kaya naniwala sila. Yung mga practices po ng mga sabi nila black magic, ayaw rin po ni Lord yan. Okay, sa Judas, ito na po, last. Conclusion na po tayo. Mga minamahal, alalahanin ninyo ang sinabi niyang mga apostol ng ating Panginoon Jesucristo na nung pa may sinabi niya nila sa inyo. Sa huling panahon, may lilitaw ng mga taong mapadlait. Given na po yan, mga anak ng Diyos kaya kung meron mang nag-uusig sa inyo, sabi ng Bible, lumundag ka na raw sa tuwa kasi naglilingkod ka kayo, tapos nilalait ka nila. Totoo yun, kaya lumundag ka na lang. May panlait kasi ang huling panahon. Mga alipin na masasamang mga nasa laman. Ito ang mga taong lumilikha ng pagkabahabag. Ingat po take note
Ang Church of God po, hindi grupo-grupo. Ang church po ay hindi organisasyon. Ang church po ay hindi yung kapisanan. Ang Church of God po, mga kapatid, pagkakapatiran. Pag nasasaktan yung isa, nasasaktan ka rin. Pagka yung kapatid mo na nakakaawa, tinutulungan. Nagmamahalan po mga Church of God. Hindi po yung nilalain mo, hindi yung inaalipin mo, dahil meron ka, parang servant mo siya. Yung kapwa mo lingkod, nag-ano kayo, yung nagtutulungan, hindi yung binubugbog mo siya. Paano mo siya binubugbog? Sinisiraan mo, iniinggitan mo. Alam mo yung masama yung gawa ng laman? Binago na tayo ng Panginoon. Ayaw ng Lord kuya. Ano pa sabi ni Jude? Ito ang mga taong lumilikha ng pagkabahabagi, mga alipin ng kanilang masasamang nasa, at hindi pinanahanan ng Espiritu. Wala ang Espiritu ni Lord sa mga ganon, mga kapatid. Ngunit, magpakatatag kayo, mga minamahal. Matatag. Sa inyo, na napakabanal na pananampalataya. Pero nyo mga kapatid, yung faith natin, holy faith, sacred faith, tapos babayaan lang natin na mawala, aagawin lang. Banal yung pagkatawag sa atin ng Panginoon eh. Banal yung pagkahirang sa atin eh. Tapos hahayaan lang natin na agawin ng baboy, agawin lang ng aso. Kaya nga mga kapatid, pag may word of God tayo, sabi ng Lord, huwag yung basta ibibigay yung perla sa mga baboy eh. Huwag yung basta ibibigay yung pagpapala ng Diyos sa mga aso eh. Bakit? Yuyurakan lang nila yan. Wala halaga sa kanila yan. Kaya kung ikaw man ay nagbabahagi ng Word of God at nararanasan mo yung mga panlalait, okay lang mga kapatid. Hindi ka dapat magulumihanan sapagkat nangyayari daw po yan sa huling panahon. Ano ba po? Kahit nga sa panahon eh, talaga may mga taong panlalait, mga kapatid. Lalo na po pag naiingit sila sa'yo, lalo na pag nakita nila na ang gwapo-gwapo mo, tapos makapal pa yung bulsa mo, maingit talaga sila sa'yo. Huwag ka na magtaka. At higit sa lahat, isa kahit walang-wala ka na pag na kay Kristo ka, na nakikita nila nagbago ka, na nakikita nila na pinagpapala ka ng Diyos sa iyong paglilingkod, ay naku mga kapatid, nagagalit ang Diablo. Hindi lang tao ay nagagalit sa iyo. Ang Diablo, kaya gagawa siya ng legions of, sabi natin, mga pulutong niya, pupuntahan ka para tuksoin ka. Huwag kang bibigay. Kaya sabi niya, magpakatatag. Everybody say, magpakatatag. Kailan tayo magpapakatatag? Hanggang wakas. No? At makikita natin yung katatagan na yan kung hindi tayo nag-give up sa paglilingkod sa Lord. Sa totoo lang, mga kapatid, tama yung sabi ni Pastor Kenas eh. Mag-COVID lang eh. Diba, nagbakasyon na eh. Nalalamlay na eh. Kaya nga, bibisitahin natin sila uli eh, para palakasin eh. Siyempre, trabaho natin yan eh. Yung kapwa natin alipin, palakasin natin eh. Kung hindi ka tapat na alipin, ay bubugin mo pa yan. Sige, pahala kayo lumayas. Pahala kayo kung hindi kayo namamansin. Hindi po ganun. Meron po tayong trabaho, mga kapatid. Manalangin kayo sa tulong ng Espiritu. Yeah, prayer po, matindi po yan. Manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos. Yan, yung love, conquers all. Perfect love. Kaya mo daigin ang gawa ng masama. Pag-ibig ng Panginoon. Habang naghihintay kayo sa Panginoon, yan ang tataglayin natin mga kapatid. Nawala ka lang sa inyo ng buhay na walang hanggan dahil sa kanyang habag sa atin. Kahabagan lang ng Diyos ito. Itong natatamasa natin na despite na marami pong pangyayari na hindi inaasahan, na meron kang kapayapaan, na meron kang seguridad na hindi ka pababayaan ni Lord, na may seguridad ka na hindi ka puputumin ng Panginoon, hindi ka niya hahayaan magkasakit ng ganyan. Paasaan mo ang Panginoon, bakit? Ano ka niya eh? Gumagawa ka ng mabuti sa harapan niya eh. Oh. Kahit nga may sakit ka, pagagalingin ka pa ni Lord eh. Kahit mamamatay ka na, kung gusto kang mahabagan ng Diyos, mahahabag siya sa'yo. Bakit? Sumusunod ka kay Lord eh. Hindi na ikaw, mausang bahayan mo.
ba? Yung mga mahal natin sa buhay, pag nahirapan sila, pag-pray natin. Gagtaan ang buhay nila. Eh, nasa atin mga kapatid ang pribileyo kay Lord. Kinahabagan na tayo ng Diyos eh. Kaya yung kahabagan ng Diyos sa atin, ipakita natin kay Lord na talagang karapat dapat tayo tumanggap ng mga ganun. Kasi napakabuti niya sa atin. Tawanan niyo ang mga nag-aalinlangan. O, tingnan niyo yung mga masyadong maliit ang faith, yung mahihina. Di ba? Nung tumatalikod, di ba naabag tayo sa kanila? Kapatid, huwag ka na tumalikod. Ano ba talaga problema? Kinakausap natin, pero pag dumating yung tayo na ayaw na nila, wala tayong magawa eh. Yung kakala sila sa gawain, wala tayong magawa. Yung ginabot mo sila, ayaw nila, wala tayong magawa eh. Panalangin na lang natin, pray na lang natin. Para bumalik yung first love nila kay Lord. Kasi marami po talagang labanan eh. Maraming pag-agaw eh. Aagawin tayo ng Lord sa mundong ito. Ang demonyo, bago dumating yung pag-agaw ni Lord, inaagaw niya na eh. Yung nasa baba, inaagaw na eh. Kaya huwag ka raw papayag. Huwag mo raw hayaan na agawin niya yung pagpapala mo. Kung ano daw yung nasa kamay mo, ingatan mo na raw yan. Kasi yan yung binigay ng Diyos sa iyo eh. Ang sabi ng Diyos, walang makakaagaw niyan. Binigay ko na yan sa'yo, walang aagaw sino man. Pero kung pinayagan mo agawin yan, mawawala talaga yan. Akuhaan natin, mga kapatid. Andiyan yung blessing ni Lord sa atin. Andiyan yung kahabangan niya sa atin. Andiyan yung pag-ibig niya sa atin. Andiyan yung kanyang mga salita. Ano pa? Bakit mawawala? Kasi pinayagan mo mawala sa'yo. Pinayagan mo agawin ng kaaway. Huwag kang papayag. Kasi mga anak ng Diyos na matalino, hindi siya paiisa sa kaaway. Amen? Kaya ang matatalino ang anak ng Diyos eh. Pagka nangihina ka, hindi ikaw yun, may bumubulong sa'yo, mahina ka. Pag sinasabi ng katawan mo, talo ka na. Frustration na yung dumarating sa'yo, labanan mo yan, kapatid. Manalangin ka. Yung kala mo baga, hindi ka na tinutugon ng Diyos. Yung akala mo baga, wala na mangyayari sa mundong ito, hindi ka na magiging useful. Naku mga kapatid, hindi plano ng Diyos sa atin yan. Ang plano ng Diyos sa atin ay magtagumpay. Amen? Palakpakan natin muli ang ating Panginoon. Thank you, Lord. Glory to God. Agawin niyo ang ito pa patangian natin Grabe. Paparusahan na to, pero dahil nandiyan ka, maniligtas pa sila Aagawin mo, hindi sila isusuyuin mo. Aagawin mo, may portion, mga kapatid. Paano mo mahina ka? Paano mo siya maaagaw sa diablo? Pati ikaw madadala kasi nahihina mo eh. Huwag kayong papayag, mga kapatid. Kailang puspos ko tayo. Aatulan na sa apoy. Ang iba naman, kaawan nyo na may lalong pag-iingat. Mag-ingat din tayo. Huwag natin nakikita na natin masama yung pinupula. Oo ka ng oo nga ka. Mamaya kasama ka na nila, umuusig. Mga kapatid, huwag natin sasang-ayunan ng masama. Pag nakakasira to sa gawain ng Lord, huwag tayo sasang-ayon. Huwag tayo makikiisa sa kanila. Kasi panahon po ngayon ng hilahan. Panahon po ng kapahapakan. Kaya mag-ingat daw po tayo at tayo po ay maging matalino. Ayan na may lalong pag-iingat, kasuklaman nyo kahit ang damit nilang nadumihan dahil sa kahalayan. Kaya, praise God mga kapatid, pinag-iingat tayo ng Panginoon. Kung tayo po ay mawala sa ng Panginoon, tayo po may kasalanan. Lagi sinasabi ni Bishop yun eh. Bakit ka napahamak? Hindi dahil kay Lord, dahil yun ang pinili mo. Dahil yun yung sinang-ayunan mo. Kahit na nagkukulang po tayo, nagkakasala, nagkakamali, tao lang po, pero magpatuloy po tayo. Isang araw, makita mo ang lakas-lakas mo. At yung gawa ng kaaway, tinetrample down na. You can trample down the snake and the scorpion. Gawa po ng kaaway yun. Inaapakan mo na siya, hindi na siya pumapasok dito. Hindi na siya pumapasok sa laman mo. Na-resist mo na yan. Kasi alam mo, ang Diyos ay very powerful God siya. Yan ang nasa iyo. Kaya, ang anak ng Diyos talaga ay nagtatagumpay. Hanggang sa wakas ng mundong ito. Hanggang sa tawagin tayo ng Panginoon, ang pagtatagumpay ay binigay na sa atin ng Panginoon. Amen?
Praise God! Hallelujah! Praise God! Tatloy tayo ng Lord na maningas. Tatloy tayo ng Lord na hindi maligam-gam. Kahit sabi mo ba na kinakapos ka? Sabi mo ba na hindi mo natupad yung pangarap mo? Sa totoo lang mga kapatid, kung titignan mo yung senaryo ngayon, akala mo wala nang kwenta mag-aaral eh. Bakit? Puro puro ano na lang, yung sa ano na, hindi na kayo magpe-face to face. Paano ka kikreda ng teacher mo? Alam ka naman dadalawin kayo 50 na estudyante, paano kayo i-grades? Pero hindi ganun mga kapatid eh. Ganun din sa paglilingkod. Kahit na wala kang pera, kahit na sabi mo, tama-tama lang buhay mo, kahit minsan may sakit ka pa, kahit kinakapos ka pa, kahit may problema kayo sa pamilya, tuloy lang mga kapatid. Maglingkod tayo ng mabuti at maigi sa Panginoon. At mahalin natin yung ating mga kapatid sa Diyos. Praise God.